Hi guys! Welcome to Rivanette Vlogs. So for today's video is naisipan kong gumawa ng everyday makeup look or yung go-to makeup look na usually yung ginagawa ko lang, yung hindi pack na pack. So kung interesado kayong panoorin ito, please keep on watching. So nakapag-moisturize na ako ng aking skin. So ang ginamit ko is the iwhite whitening Vita. So, if you want to feel fresh yung sa face na hindi malagkit, I suggest to use this. Then, after this is gagamit ako ng BB cream para mas ma-tone up yung skin ko. So, I use this, the HOLIC in beige. This one. Ako, usually pag pasok lang ako sa work or nung estudyante pa ako, so, ayoko masyado ng pak na pak yung makeup ko. Gusto ko yung look ko is yung parang no makeup look. Although naka-makeup ako, gusto ko yung dating niya is very natural looking. Ayoko naman ng halatang parang happy foundation na yung lagi. Or, yung gusto ko makeup look, yung mukha lang akong presentable. If you want to conceal something, or kung wala naman kayong kailangang i-conceal on your face, pwede naman, kahit din na mag-concealer. So, ako gagamit. Gusto kong takpan lang itong aking dark circles and yung mga pimple marks ko. So, I'll be using this one, the EBLIQUID liquid concealer in light. Lahat ng product na gagamitin ko, ilalagay ko na lang sa description box, pati mga price nila. So, most of the products na ginagamit ko dito is very affordable siya ng mga products. So, yun yung platform ng aking channel to promote yung mga affordable and local products. Lalo na, I'm a mommy, so mas gusto ko yung mga products na gagamitin ko, high quality at the same time, very affordable, lalo na kailangan natin mag-budget. Any kind of translucent powder is pwede nang gamitin, but me, I chose to use this one, yung Johnson powder. So, yun. For everyday look lang naman siya. Mild and gentle siya sa face, and di malagkit. Ang ginagawa ko is biniway ko siya para hindi oily. Baka magtaka kayo, sinalpa ko lang yung pulbos. So, later, i-blend natin siya using a powder brush. Pero, yan. Isa-set ko muna siya. Yung mga part na oil. For kilay naman, pag medyo thick naman yung kilay nyo, hindi nyo na kailangan gumamit ng eyebrow cake or eyebrow powder. I suggest, pwede na ito, this one, yung eyebrow gel. I'm using the EBLIQUID Advanced. So, kung thick ang kilay nyo, yan. Yun yung ginagawa ko. Lalagyan ko na lang siya. Kinukulaan ko na lang. Pero kung gusto nyo mas mag-define kilay nyo at sa mga walang kilay, pwede kayo gumamit ng any kind of pencil. So, ako ito ang aking go-to na eyebrow pencil, Caroline eyebrow liner. Pero medyo thick naman ang aking kilay. Hindi na ako mag-apply nun. So, isaset ko na lang siya ng eyebrow gel. Diba? Mas ano siya, mas thick. After nyan is yun, maglalagay tayo ng blush on. So, naisip ko gamitin as my blush on ng Vice Cosmetics B20 edition in Cookie. Yung shade na is Cookie. So, lip and cheek gel tint na siya. So, dapat pala, nakalimutan ko, dapat pala ito yung inuna ko bago ko na-bake or yung nag-set ako ng powder. So, pwede naman siya. Actually, gel to. Madali siya apply. Hindi ko manalagyan ng powder kung gusto niya. So, yan. Kung takot pa kayo gumamit ng gel tint to direct on your skin, pwede nyo siya ilagay on your back of your hand. Ayan. Your back of your hand. Then, get a sponge na dump. Tapos yan. Pwede nyo siya ilagay. Pero kung sanay na kayo, pwedeng direct siya, pwedeng
gamitin nyo yung fingertips. Para lang siya, di ba? Parang rosy-rosy. Ang ganda ng effect kapag merong chic tint. Kanya naman, pwedeng drunk blush ang effect niya. Kung gusto niyo drunk blush effect, pwede naman. Kisay-kisay effect. Ang natural ng dating nila. So, yan. After nyan is maglalagay tayo ng mascara. Tingnan ng skin. Pag natural ang effect ng makeup. So, after nyan, I'll curl my lashes. So, I'll be using this one. Rimmel Extra Wow Lash Mascara. Yung mascara na to, hindi ko masyadong gusto yung formula niya mabigat. Ito lang nag-iisa ko talagang mascara. Hinihintay ko mag-sale yung favorite ko mascara, yung Maybelline. So, yan. Pag nag-sale sila, bibili ako. Alam nyo, nananay na budget. Hindi na ako katulad dati talaga ako. Kahit hindi siya naka-sale, pinibili ko. But now, nananay na. Hinihintay ko talaga mag-sale yung mga favorite kong makeup. O, hindi ako binabili ng makeup pag alam ko meron pa akong makeup. As much as possible, naubos ko talaga sila. As long na ano pa sila, hindi pa sila expire. Pag expire na sila, dinidispose ko na sila. Pala ng pilik mata. Mahaba siya, pero manipis, tsaka hindi siya naka-curl pa. Mahaba. 4 layers ako ng mascara bago ko ma-achieve yung gusto kong thickness. Sa mascara talagang favorite ko, Maybelline. Nagmumukha talagang yung pilik mata ko dun. Mahaba, tsaka makapal. Nintay ko yung sale nila eh. Abangers ng sale talaga mga mornings, mostly. Napapahaba lang nito yung lashes ko, pero hindi yun natisik. So, for the final is, gagamit tayo this one, yung Sugar Dust Lip and Cheek Tint. So, you can use it for your cheeks, you can use it for your lips. So, nakalimutan ko i-record kanina, na-i-record ko, nakapaglagay na ako. So, pag nilalagay ko siya, ayan, dampi lang. Ganyan lang, natural lang siya. Ayoko masyado ng full or makapal siya. So, that's it guys. This is our final look. This is my everyday makeup look. Good go-to makeup for everyone. So, kung nagustuhan niyo siya, please keep or hit the thumbs up button. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe. And kung meron ka mga suggestions or comments, please comment down below. So, thank you for watching guys. See you on my next vlog. Bye!